Samira Lalab Migalab, shout out Samira. Radyo Boy Migalab, shout out. Humina ang music mo. Humina ba? Malakas kasi yung hangin, Radius Boy. Kaya ganon. Tapos naglo-loading man siya. Ano kasi mahangin dito, walang makulimlim. Para kasing uulan. Samira Lalab Migalab, shout out Samira. Dato sa Pawas, Radius Boy, salamat. Bakit ka kumukurap-kurap? Ganyan talaga yan, Lalabs. Ano kasi ako dati may salamin. May yung mata ko, problema. Yung mata ko, Lalas, may yan, problema. Kaya kumukurap-kurap. Mana sa nanay ko. Nakuha ko yan sa nanay ko, yung mata niya kumukurap-kurap. Dati kasi nakasalamin ako, Lalabs. Ngayon, hindi ako nagsalamin. Nawala kasi yung salamin ko doon sa abroad. Nawala, nabasag. Hindi pa ako nakapagawa ng bago. El Trino workout. Magaling siguro pagkagawa sa'yo ng papa mo at mama mo, kaya ganda. Yan ka na naman, oy. Ayan, 3 million Mega Live. Shout out, 3 million. Tay Channel, nagbaba ng bahay. Mega Live, shout out, Tay Channel. I love you. Wala. Inom nga ako ng tubig. Tay Channel, nagbaba ng bahay. Inom tayo ng tubig, mga lalas. I love you. Ayan. Sige, I love you too, Radius Boy. Ayan, sarap ng tubig, malamig. Water, the water is so cold. English yan, wag kang magtagalog kay Tay. Okay.
Ulat, inumin ko pa. Ah, yes. Si Taytay Channel is from, Indonesia. Ayan, 5 million mega love shout out. Samira Lalab mega love shout out there. 4 minutes 13 second video done. From Samira. Palablab mga lalab Samira. Ayan, 6 million mega love shout out. 6 million. Hi, this is channel from Samira. I will watch your video, Samira. No problem, okay? Samira, I am watching this one. Alam mo ba magkaiba talaga kayo ni Jose Rizal kasi si Rizal nasa piso, ikaw nasa puso ko. Hugot pa more from Radyos. Thank you, lalabs. Champion Nash, mega love shout out. Champion Nash. Lalab Champion Nash, mega love shout out. Hi, Radyos boy from Samira Chute, Backyard Garden. Para sa iyo yan, no? Sa yan, lalab, salamat. Samira, I am watching your video, Samira lalab, Samira. Thank you, Radyos boy, thank you. Part yan sa panliligaw ko. Radyos boy. Ano mo na ako, Radyos boy, ate? 27 ka pa, ano na ako? 40. Part yan sa panliligaw ni Radyos boy. Ayan, 5 million mega love shout out. Okay lang yan. Okay lang daw yan, sabi niya. May kasabihan daw, hala, grabe yung kain ni Lolo ng banana, oh. 3.610 na lang. Amier, ayan, Dato Pawas Vlog. Wow, kape. Dan na kayo nakapin, mga lalas, dan na. Punta tayo kay Dato. Kanina pa to siya. Si Amir Salasal Vlog. And we are back. Michaelson Lalab, thank you so much. Michaelson Joseph, aka Mike Migalab, shout out, my friend. Thank you so much, Lalab. Dato sa Pawas Vlog, hi Pam. Kung tanggap kita, ang tanong, kung tanggap mo ba ako? Walang problema, lalabs. Jaa OFW, Jaa lalab, migalab, shout out. Amir, nasa kape mo ako, lalab, sa mainit na kape. Ayan. Dato Dan from OFW ako. Ayan, Amir. Wow. Black coffee. Michael, hello from Christina Vlogs. Taytay Channel, ayan, nagbaba ng bye, Taytay Channel. Christina, dan sa'yo pasukli po si Radius Boy. Christina, lalab, dan na si Radius Boy, lalab, pasuklian na lang, lalab, salamat. Taytay, old friend po from FW ako. Taytay, watching from Christina Vlogs. Okay lang ba manligaw ako sa'yo, host?
Patay tayo dyan, OFW, ano? Radyo Boy. Tunay na buhay sa Europa, Miguel Love, shout out. Radyos, nakadikit na ako from Christina Vlogs. Tunay na buhay sa Europa, Miguel Love, shout out. Christina Dan po sa ano po sa'yo, thank you from FW ako. Tunay na buhay sa Europa, hello Pam, from Michael St. Joseph aka Mike. Ayan Lalab, thank you so much. Tunay na buhay, old friend na po from OFW ako. Palablab short video po, thank you from OFW ako. Lablabin natin mga lalabs. Dato sa pawas, si Amier. Nangain si Lolo. Pasaway ka, Radius Boy. Christina Vlogs, power up from Christina Vlogs. Taytay Dan from Christina Vlogs. Ayan. Taytay channel can return to Christina Vlogs. Already connected to you. Thank you so much. Ayan, 3 million. Miguel Love, shout out 3 million. Dan Michaelson, thank you from Tunay na Buhay sa Europe. Michaelson, can you return to Tunay na Buhay sa Europe, Lalab? Already connected to your channel. Kinain ni Lolo ang binigay ninyo. Naging 597 ulit ako from Radius Boy. O Lalab, nagmukbang si Lolo. Pati nga ako kinainan. O, na lang. Nag 3 point. Kinain niya yung 30. Kalain mo yon? Yung minukbang ni Lolo. Alas 9 na kasi. Akalain mo yun, ayun, nagbalik ako sa 3.5. Diyos ko. 40 na yung kinain ni Lolo sa akin. Ayan, o. Lalab, 40 yung minukbang. Porte ang minukbang ni Lolo. Grabe ang mukbang mga lalabs. Ayan, 40. Inubos niya yung 40 ko. Bumalik ako sa 3.59K. Oh my God. Kaya nga, Radius Boy, grabe kain ni Lolo. 40 nga sa akin kinain, no? Grabe yung lagas. Grabe ang lagas ni Lolo. Cute mo talaga, na in love na ako. Patay tayo dyan, Radius Boy. Mapagbiro to si Radius Boy, mga layas, mapagbiro. Ayan, 4 million, Miguel Love, shout out, 4 million. Mapagbiro si Radius Boy. Seryoso ako, di ako nagbibiro from Radius Boy. Patay tayo dyan. Grabe yung lagas, mga lalabs. 40 yung minukbang sa akin ni Lolo.
Hindi raw nagbibiro si Radius Boy. Patay tayo dyan. Pag sinabi ko na mahal ko, totoo yun. Patay tayo dyan, Radius Boy. FW ako dan there from tunay na buhay sa Europa. Wala ako mapakali. Tapos kayong pa ako. Ayan, si Radius Boy nagbaba ng bahay. May chance ba ako sa'yo, host? Lalabs, hindi. Wag na. Hindi na pwede. Ayan, 5 million. Miguel Love, shout out 5 million. Di ako susuko. Loko-loko to. Nagsiseryoso na nga ako, pagtatawanan mo pa. Hoy, lalabo, Radius Boy. Oh my God, ang daming lagas. Ang dami talagang lagas ngayon ni Lolo mga lalab. Grabing lagas. Dansa na kapinhos. Nagmukbang na naman si Lolo. Ayan si Radius Boy, nagbaba ng bahay, Radius Boy. Mr. Renz TV. Ayan, nagbaba ng bahay si Mr. Renz. Makaalis na nga, di naman ako tanggap ni host. Suwada. Patay tayo dyan. Ayan, 7 million Miguel Love, shout out. AR Photography, Miguel Love, shout out AR. Ayan, 6 million Miguel Love, shout out. Hi, host. AR Lalab, Miguel Love, shout out. AR Photography, Miguel Love, shout out.
Maglo-loading talaga siya. Mr. Renz, hello from Christina Vlogs. Wait lang mga lalab, mag-share lang ako mga lalabs ha. Wait lang po, balik pa ako. Balik pa ako. Ayan, nagpaparano siya, oh. Marifi TV, mega love shout out. Mr. Ren watching from Christina Vlogs. Naglo-loading kasi tayo, malakas yung hangin mga lalabs. Sobrang malakas yung hangin. Kasi walang uulan kasi parang uulan. Naglo-loading talaga siya mo. Uulan kasi parang uulan. Naglo-loading talaga siya mo. Nandito mo si Michael. Ayan Billy Boy. Paid. Michael Billy Boy. Tama, sa di ka ba nga? Si Eden Bostarga.
300. Marife TV, mega love shout out, lalab Marife. Marife, lalab mega love shout out. 4 million mega love shout out. Lalab, my love shout out from Michael Son. My channel is my passion, mega love shout out. Hello there. My channel is my passion, mega love shout out. Lalab Michael Son, mega love shout out. Sir Brochito, mega love shout out. Sir Brochito. Ganda ng arrangement ng kilay. Maganda kasi ang gising, Sir Brochito. My channel is my passion, mega love shout out. Love you. Ayan, love you to Sir Brochito. Naan lang, ginanaan mag-ayos ng buhok. Loading, yes po. Yes, yes po, Sir Brochito. Kasi malakas kasi yung hangin. Para kasing may bagyo. Salamat sa kagurang ng yes. Salamat po. Sir Brochito, malakas po yung hangin. Sana mapunta sa ibang lugar. Sa Merachut Thai Backyard Garden, lalabs. Thank you. Nagloading man, oy.
Naka-live pa ako hanggang bukas. Ala, hindi mo papatayin yan? Si Brochito, walang patayan yung live mo? Nakita ko nga kanina dalawa yung live mo. Si Brochito, bakit dalawa? Dalawa yung naka-live sa'yo. Wag naman kawawa ng mapuntahan. Sana pumunta na lang sa dagat. Pumunta na lang sa ibang lugar, doon sa karagatan. Sana doon bumagsak ang bagyo. Doon na lang mapunta sa karagatan nang wala nang mataan. Doon sa pinakagitna ng dagat. Mr. Renz TV nakapin po. Nagos because of the wind, strong wind from out. We have strong winds mga lalabs, that's why like that. Ang laki ng bahay ni Mr. Renz, sana all. My channel is my passion, lalab. Don't cry. Why you are crying, lalab? Ayan, Mr. Renz. Nasa bahay mo ako, Mr. Renz. My channel is my passion, lalab. Don't cry. Ang laki ng bahay ni Mr. Renz. Demonetize yan, ho. Pwede ka pa naman mag-apply, Mr. Renz. Ilang buwan ba yun bago mag-apply uli para ma-monetize ka uli? Sige, meron kang nilapag na na di nagustuhan ni Lolo. Meron kang nilapag sa rules ni Lolo. Brochito Channel, hello from Christina Vlogs. Sana dumikit yung alagad ko kasi di dumidikit. Christina Lalabs, Christina, ayan. Ang ganda naman ni Christina. Ayaw talagang dumikit. Rios Content Host. Kaya naman pala. Huwag ka kasing magri-Rios. Ayaw ni Lolo yan, bawal. Kaya naman pala. Sayang. Thank you, host. Ayan. Thank you din sa'yo, lalabs.
Tingnan ko kung nakadikit yung main channel ko sa Christina, ha? Wait lang. At naharang tayo. Babalik pa kaya yan, Nose? O, Lalabs, hindi ko alam kung meron. Huwag ka kasing magre-reuse ng ibang content di sa'yo. Was in live comment far. Balikan din from Christina Vlogs. Sensitive si Lolo. Ayaw niya ng ganun, lalo nang monetize ka na pala. Hindi ko lang alam kung ilang buwan, mga 6 months ata yun. Daming kain ni Lolo. 40 yung kinain sa akin. Grabing lagas. Ayan, ganda naman ni Christina, oh. $414. Malakas kasi yung hangin, mga lalab, kaya tayo naglo-loading. Tamsak host. Lalab, salamat sa patamsak mo. O nga, Lalab, sa akin nga, 40 yung nilagas niya ngayon. Grabing lagas. Yan lang dinikitan ko, kung dikit lang. My please help me. What happened? Request. Yes, how can I help you? Mamay bibili. Ayan, 4 million Miguel Love, shout out. My channel, what is your request? L3 Lalab Miguel Love, shout out L3. I will watch your video L3, okay? Three finger push up super seated with diamond cutter.
OMG. Scary.